Ito ni 350 dito. Ano pa talaga? Yan naman lang. Ito mo lang aram ang mura, isang kilo lang. 200 din. Haan mo. Dito si 350 ma'am kasi. Kaspaso, lahat pero maminsan natin ko garo. Pende, lagaro tabing ko ah. Thank you. Bye. Napo ka, di ka stay ko ni. Kaya pa mo lang. Ay, dito hindi na po. Nakadakdak po yun.